Yo, what's up mga idol? Welcome back sa ating channel. Sa video na to mga idol ay magawa tayo ng cellphone na black screen. So, dati na po na nabachick sa kaya po mga idol. So, lahat po na-check na pati LCD, charging board. Flex, charging flex, connected sa LCD ay wala rin display. Ayan kung napapansin nyo mga idol kapag i-on ko po siya, nagbabibrate. Pero black screen talaga siya. Ang model po nito ay Samsung A70. E so tatlo na daw po ang tumingin nito mga idol, hindi po na ayos. Kaya ayan, tingnan po natin kung magawa natin mga idol. Una, buksan muna natin yung likod. At ayan nga mga idol, kung napapansin nyo po, meron pong kulang na screw isa. So okay lang po yan kung isa lang naman po ang kulang. At ayan, tanggalin muna natin lahat ng screw at mag shout out tayo dito. Ayan, lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood, ngayon shout out po sa inyong lahat at sa gusto mong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan nga mga idol, natanggal na po natin lahat ng screw at iangat po natin yung pinaka back housing. At ayan mga idol, so ayan, gamitan lang po natin ng kuko. So malambot na rin po ito mga idol dahil tatlo na daw po ang nag-check nito at hindi daw po talaga kinaya. So subukan po natin ang sabi po ng may-ari baka daw sa IC na ang tama. At yun po daw ang sabi sa kanya nung pinacheckan niya. Dahil na-check na rin po ito mga idol, battery, charging flex o yung min flex or charging board connected sa LCD ay na-try na. So ganun pa rin. So, ayan, nagpasya po ang mayari na hindi lang daw ipagawa dahil ang sabi daw, palitan na daw ng motherboard. So, ayan mga idol, dahil meron po akong piyesa nito, susubukan po natin ngayon. So, try na po natin una palitan ng pinaka light IC. At ayan mga idol, sinubukan ko po, binaklas kabit ang kanyang flex. Connected po yan sa display. So, ayan, dinidiin din ko po siya mga idol. So, madalas po kasi mga idol sa mga ganitong unit, kapag dinidiinan mo ang kanyang connector ay nag-iilaw po ito. So, madalas kasi kung nababagsak yan mga idol, kahit nagagabit pa po yung pinaka-connector niya ay madalas po naglo-lose connection ang connector. Kaya minsan nawawalan po ng display, nagbabibrate na lang. Pero nung inangat-angat po talaga sa mga idol at binabalik-balik ko, dinidindi na, na, na ko ay hindi talaga siya gumana. So ayan mga idol, dahil na-try na po ito ng mga LCD, charging board, lahat ay talagang ganun pa rin. So ang ginawa ko dito mga idol, una tinanggal ko po yung motherboard. So ayan, So, palitan po natin ng pinaka-light IC. Dahil wala po akong pamalit na bagong LCD mga lods. So, nung dinala po ni sir nito, so, wala po akong pamalit. So, nung chinik ko na po, yung pinaka-connector ay malinis naman. Wala naman pong galaw. At pati po, yung pinaka-motherboard nito mga idol ay wala po ang galaw. Ayan, kung napapansin yung mga lods. So, una, tanggalin mo natin yung camera bago natin baklasin yung pinaka-banda sa light IC. Kasi, subukan po natin mga idol. So, dahil wala akong stock nito mga idol at nasabi na sa akin ng mayari, lahat na po daw, chinik na po yan, nilagyan na ng LCD, battery, flex, charging board. So, hindi pa rin daw gumana. Kaya ang ginawa ko mga idol, binakbak ko po, hinanap ko po yung backlight portion. So, ayun mga idol, bakbakin na po natin yan, gamit po yung plies. So, ayan, ilandahan lang din po mga idol. Kapag nagkamali po tayo dyan, ay possible na matuluyan po ang cellphone dahil natatanggalan po yung mga paa niya sa board. So possible na pwedeng mamatay. So ingat-ingat mga idol pag nagtanggal kayo ng malalaking mga cups or yung mga bakal sa ilalim. So minsan kasi nababalik ko po yan. So na nagkakaroon po ng problema lalong natutuloyan. At ayun mga idol, chine ko po yung backlight portion. Pinagtitester ko po siya. So nung nakita ko naman siya mga lods, ayan kung napapansin nyo po malinis po siya. Wala pong kagalos-galos. Pero bakit siya nawalan ng ilaw? So ayun mga idol, ang gagawin po natin dito una, testiran po natin. Gamit po tayo ng tester. Ayan. So, tinister ko po yung mga parts ng mga idol at meron naman po yung ibang parts ng mga idol ay kulang po sa supply. Ayan. So, tiningnan ko po yung battery terminal. Okay naman. Pagdating po sa light supply, minsan may parts po na mahina ang palo. So, ayan. Kung napapansin mga idol, normal palo. Ayan, normal, yan, normal din yan. So, may mga parts talaga na walang palo. Ayan. So ground po yun mga idol So dito po wala pong palo yung isa nung supply Doon sa pinaka positive So ang ginawa ko mga idol Ayan unang ginawa ko dito Pinalitan ko po siya ng pinaka light IC Ayan So, kwadrado po ang light IC metal. Ayan, nilagyan po natin ng flux. Para po, madali natin matanggal ang IC at masip po ang board. So, ayan, ang gamit ko pong hot air mga idol ay 350 heat at air naman ay tama lang na hindi po sasabog or hindi po madadamay ang ilalim dahil CPU na po ang pinakailalim nito. At ayan mga idol, so, napaka-sensitive po ang natin dito. Sa CPU na po ang ilalim niyan. So, dapat mababa lang po ang init natin. So, hindi na po yan basta-basta masisira mga idol. So, ayan, natin yan. Yan po yung pinaka-light IC. At buti na lang mga idol, meron po akong pamalit nito galing sa unit. So, una, linisan muna natin yan. Grabe mga lods. So, dito po mga idol, ay nagkaroon po talaga ng iba pang problema after na ayos ito. So, malaki po ang ginastos ng may-ari dito. At good, good news sa mga idol, ay hindi, meron po akong parts na hindi siningil sa kanya dito. So, unan lang po, wala na pong labor. So, hindi na po natin tinutubuan. At ang siningil lang po natin yung, ayan mga idol, meron po akong IC na galing po ito sa unit na E70 din. So buti na lang meron tayong pamalit mga lods. So kinuha ko po yan galing sa mismong unit na parehas. At ayan na nga mga idol. Una ilagay po natin. After natin na linis, lagyan natin ng flux. At ayan mga idol, palitan na natin. So kunting flux lang mga idol kasi minsan sumasayaw po yan kapag dumadami ang flux. Same procedure lang mga idol sa pagtanggal at pagbalik. 350 head at air naman ay tama lang na hindi po siya sasabog. Ayan mga idol, kasi pag nasubran din yan sa init mga lods ay possible na lulubo ang board. At ayan mga idol, so na-check po natin ay maganda po ang pagkakalagay niya dahil original po 'yan na pinaka light IC. So mas maganda ang magaling sa unit mga idol, madali po siyang kumapit. At ayan na nga mga idol, ito po yung resulta sa pinalitan po natin. Ayan. So dapat mga idol, hindi tabingi, dapat sakto talaga doon sa pinaka salpakan niya ng IC. Ayan. So meron pong mga plugs mga idol, hindi po talaga natatanggal ang mga liquid pero wala naman pong problema kung meron pong matira na konti. At ayan mga idol, so, 'yun po yung old niya, yung napalitan natin. At testing natin mga lods kung talagang gagana ba siya sa IC. Una mga idol, so hindi ko po ito natisting ng LCD dahil yun po ang sabi ng mayari. So natis ng LCD, ganun pa rin. At ayan mga idol, nung pinalitan ko po siya ng light IC, ay ganun pa rin. Wala pong pagbabago. Pero kung isalpak mo naman siya mga idol, ay nagbabibrate po siya, walang problema. At ayan mga idol, after one week po, dumating po yung LCD. Saka ko po siya tines Dahil mga idol, nung una po ang sabi ng mayare natisting na po lahat ng LCD charging board, flex. So, ganun pa rin. Kaya ang ginawa ko mga idol, ginawa ko na siya una. So, ayan, dahil ganun pa rin sa IC, ayan, tinesting ko siya ng LCD. At ayan mga idol, dumating po ang replacement LCD. So, class ilang e lang po yan mga idol. So, itest po natin kung gagana na rin sa bagong LCD, kung tama ba ang paglagay natin ng IC. At ayan mga idol, umilaw po siya sa bagong LCD. So ibig sabihin mga idol, may tama din po ang pinaka LCD niya. So dahil dati na testing na ito ng LCD, charging board, flex, ganun pa rin. So ngayon mga idol, dubli po ang tama ng unit niya. So ingat-ingat talaga mga idol kapag nalalaglag po ang cellphone ninyo, lalo na mga OLED screen, ay madali po talaga yan mag-blackout. So kagaya nito mga idol, so pati board pala natamaan na. At ayan mga idol, inun po natin. So subukan po natin kung mag-touch, so magtaasan po natin yung ilaw at babaan kung mag-normal siya kasi light IC po ang pinalit natin mga idol. Kapag mali po ang baglagay ay hindi po yan natataasan at hindi nabababaan or minsan hindi talaga mag-iilaw. Ayan, kung napapansin yung mga idol humihina tumataas po yung ilaw ay ibig sabihin normal po ang paggawa natin sa light IC. At grabe mga idol, dito po malaki sana ang gagastusin ng may-ari pero abangan nyo po bandang dulo ng video nito. At ayan mga idol, ito po yung nangyari mga idol. Dahil sira po ang LCD niya, ayan mga idol, tinesting ko pa siya ulit. Dahil akala ko may display na yung LCD niya, ay wala talaga. So sayang po yung urig LCD niya. So ang sabi naman nung may-ari mga idol, ay board daw ang tama nito nung pinacheck niya. So papalitan daw ng motherboard So ayan na-check naman natin mga idol na, na okay na natin ang board So may tama rin yung LCD Kasi kung palitan din po nila ng board yun Ay possible na sira din yung LCD Dahil blackout po siya So mas malaki po ang gagastusin ng mayari ay rin kung magpalit lang po tayo ng IC mga lods Ay makamura po tayo At ay mga idol dahil na okay na po yung motherboard, nilagay ko na po lahat yung mga antena, screw. At palitan na po natin ng bagong LCD. Una, angat na natin mga lods gamit po yung pantastas. At paano din ba magpalit ng LCD ng Samsung S70? Okay, so ayan mga idol, dalawa ang tama, light IC at pinaka LCD. So ayan, dito na po tayo mag-proceed sa LCD. So ayan mga idol, talagang Kapag ganito po ang sira ninyong cellphone, lalo na kung mga ulit screen mga idol, ay talagang sasakit po ang ulo ninyo dahil may kamahalan po ang mga LCD nito. Ayan, gamit po natin pagtanggal ng screen mga idol ay locker, thinner. At ayan, tastasin lang po natin, nalambot din po ang dikit niyan. So ganun lang kasimple mga idol. So pag nagtanggal po kayo ng LCD, pwede nyo lagyan ng thinner ay madali po. Mangat ang mga dikit-dikit. Kahit hindi nyo napinitan, no ang pinaka-LCD ay kaya na niyang tanggalin dahil usa po lumalambot ang dikit ng screen kapag nalalagyan ng black tinir. At ayan mga idol, so wala po talagang basag ang screen pero black out. So hindi po nare-repair ang mga ulid or amulid LCD mga loads. So ayan, kagaya niyan, mayroon pong fingerprint. So ang pinalit ko po pala dito mga idol ay class ilang. E Kasi po kung original or amulit po ang ilagay ko dito ay para po siyang bumili ng bagong LCD. Kaya nagpasya ako mga idol at sinat ko po yung may-ari na class ilang e po ang ilalagay ko. Pero mga idol, hindi ko na po siya siningil sa LCD na labor, hindi na po ako tumubo. Ang ang siningil ko lang sa kanya mga idol ay yung puhunan lang mismo para hindi naman po mabibigatan sa bulsa ang may-ari nito. At naawa din ako mga idol dahil 2 years na rin po itong naistak daw at naghahanap siya ng mga pagawa na talagang alam ang gawin ang mga ganito. So ayan mga idol, ang ginawa ko po dito ay hindi ko po tinubuan ang LCD so puhunan lang po ang pinabayad ko mga idol so ang binayaran lang po niya mga idol ay yung pinaka light IC so double kill po ang problema mga idol so Ayan, so ikabit na po natin. Ang una natin gagawin mga idol, so hindi po natin ilagay ang screw at ayan. So yung bakal po mga idol na tinanggal ko ay hindi ko na po yun ibalik dahil nasisira po talaga yun kapag tinanggal. So hindi naman po pwedeng initan ni mga idol kasi CPU po ang ilalim ay pwedeng matuluyan ang cellphone. At kahit wala naman ngayon bakal mga idol ay okay lang, walang problema, basta buhay po ang unit. At ayan, balik natin lahat ng screw at tingnan po natin mamaya mga idol kung magta-touch pa ba siya or gaano ba kalinaw or gaano siya kapitid ang class A na LCD. At ayan mga idol, sinarge ko muna siya. So, hindi ko po nahingi pa lang password nito mga lods. So, dahil privacy po yan mga idol. So, hindi ko na lang po hiningi. At ayan, dikita natin yung takip. So, huli na po natin dikita ng LCD. At tingnan natin mga idol kung pitted ba ang class A na LCD. So, ayan, likod po yung una natin dinikit. At ayan mga idol, 81%. So, dahil mayroon pong laman talaga ang battery niya mga idol. Dahil nung una pong ninsalpak natin mga idol, ay nag talaga siya. Pero wala kang makikita. At ayan mga idol, dikita na po natin. So, na-stack po ito mga idol. So, kulang-kulang 2 -kulang weeks ko po ito bago na balik sa may-ari mga lud. Dahil in ko pa ng LCD at na-stack ko muna ito. Dahil sa kasagsagan po ng maraming nagpapagawa noong December. So, ayan mga idol. So, mag-isang buwan na rin ito mga idol bago po i-upload ko ang video mga idol. So, ayan. So, para ipakita ko rin kung paano po magpalit or magawin ang mga nagba screen. So, kung dalawa talaga ang problema mga idol ay mabibigatan po talaga ang mangyari. At ayan mga idol, tingnan po natin. Ito po yung itsura ng class A mga idol. So, ayan, linisan muna natin. Makikita po natin mga idol na medyo... Malaki talaga ang pinagkaiba sa mga replacement mga ay Ayan lagyan ko muna ng guma mga idol At tingnan natin mamaya kapag natuyo na kung Pitted ba ang nilagay nating class A na LCD So lagyan ko muna ng guma mga lods, At 2 hours po ito bago alisin mga idol at ayan mga, idol, kung napapansin nyo po, ang laki talaga ng pinagkaiba. Ang grabe po ang angat mga idol, kaya nag-add po ako dito ng pandikit na T7000. Ayan mga idol, sa mga Samsung talaga, ay mga, ang mga replacement ay maka, makikita nyo talaga ang pinagkaiba. So mas maganda mga idol, kung makabili po kayo ng mga LCD, kung mag-DIY mo kayo, ang bilhin nyo po ay with frame na LCD with frame para hindi po kayo mahirapan magdikit. Kasi kung wala po kayong experience mga idol, maglagay ng dikit yan ay possible. Masira lalo ang LCD mga idol. Minsan maguhit-guhit na lang, hindi magta-touch magugustas dahil may mali po sa pagpalit. Dahil angat yan mga idol, pag konting mali mo lang possible na madamage, minsan maguhit-guhit na lang ang screen. At eh mga idol, chinarge ko muna, at kinabukasan ko na po siya testing At eh mga idol, nag 100% po ang battery. At ayun mga idol, tanggalin na po natin yung guma at linisan natin. So tingnan nyo po kung ano pong pinagkaiba sa replacement at original na LCD. At ayun mga idol, linisan ko muna. Kasi marami pong dikit na sumubra mga idol dahil dinamihan po natin paglagay dahil angat po talaga ang replacement na LCD. Ayan, linisan natin lahat. At tingnan po natin mga idol. So maganda rin naman po ang pitit niya mga idol dahil nalagay po natin ng maraming dikit. Ang problema lang ay medyo angat talaga ng kunti ang LCD. So, malinaw rin naman ang LCD kahit class ilang. At ayun mga idol, kung napapansin nyo po, kitang kita po talaga ang mga dikit at may angat talaga ang screen sa replacement na ganitong model. Pinakamagandang LCD mga idol with frame po kahit class ilang kung mayroong frame ay mas maganda. Wala po yung angat mga idol dahil mismo na po ang manufacturer na po ang gumawa na, na nakadikit na talaga siya. Wala pong angat. At ayun mga idol, iyon natin at tingnan natin kung magta-touch, mag-normal pa ba yung touch. So ayan, taasan natin yung ilaw. Ayan, babaan natin. At sinubukan ko hula-hulaan ng password ay hindi talaga gumana. At ayan mga idol, kung napapansin nyo mga idol, nagtatouch po siya. Ayan, Sobrang linaw po din po ng LCD mga idol, wala pong katama-tama. Sobrang napasaya po natin ang may-ari mga idol dahil pangalawa na po ito sa tatlong cellphone na pinagawa niya at ayan mga idol, so good news naman dahil tatlo na po ang tumingin nito at naayos na po natin yung dalawa. Ang isa nito ay sa mga nakaraan nating video na upload na po natin dito sa YouTube at page. Ayan mga idol, so hindi na po natin alamin ang password at dahil malinaw na siya, hanggang dito lang po ang ating video at sana suportahan niyo po ang aking channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po mga idol. Ayan, ito na po yung pinalitan natin at ito na po yung finished product natin at maraming salamat po sa inyong palaging panonood